Then mamili ako ng pang mid-high. Ang mid-high ko ay BF 106 Crown. So i-testing ko muna, ipa-sounds to kung gagana siya. Mamaya na to mga MCB ko. D15. Okay, set up ko muna. Okay guys, set up muna natin yung gagawin kong mid-high, yung crown. Pero papatugtugin muna natin. Nakaraang taon. So ngayon lang ako nakauwi dito sa Palawan, kaya ngayon ko lang bubuksan. Ito yung gagawin kong mid-high para sa apat na MCB ko. Kasi bali dalawa-dalawa magkabilaan yung Twitter niya eh. So, try lang natin kung okay siya. Ito mga boss. Yun o, Crown BF 106. Ito yung likod niya, kita ba? 600 watts. Tapos pinagawa ko sa Quiapo XLR, male and female.
Mga boss, hindi ko pa kinabit sa speak 1 kasi meron namang yung P3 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 to Sonra na P3, meron namang kuha na siya na may ang tawag dito, positive negative, na hindi siya ginagamitan ng speak 1. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Hindi ko muna kinabit, ito muna yung kakabit natin para ma-try natin yung crown. Yung trail lang yung gagamitin ko para dito sa mid-high, kasi yung gagamitin ko sa MCB yung K5000. Ayun mga boss, papakita ko lang yung connection ko, yung kung paano ko kinonek to. Pakita ko lang. Ito nga pala mga boss yung gamit ko na ampli P3. Tapos power control ko. Ito. Tsaka inon ko na rin to para cellphone lang yung gamitin natin kasi hindi ko pa nalalabas yung laptop ko eh. Tapos yung connection nito galing dito sa mixer, ito XLR, papunta siya sa input ng power amp, left and right. Tapos yung ginawa ko, hindi ko kinabit yung speak on, so yung ginawa ko positive negative lang dito lang, kasi meron naman siyang option dito na yung positive negative, kaya hindi pa kasi ako nakakagawa ng speak on, so ito muna yung ginawa ko, kinabit ko papunta sa dito sa likod niya. Alam niyo na rin to, yung mga magagaling alam na nila eh, kasi napakasimple lang ito. Kasi gusto ko lang i-share, kasi yung iba kasi yung mga nagsisimula pa lang sa sounds katulad ko, wala pang gaanong alam, so ganun lang mga boss. Tsaka ang ginamit ko, cellphone lang. Kinunik ko lang dito sa channel 9. Ito. Ayan o. So, ito yung linya niya. Ayan. So, yun lang naman. Tatry na natin kung tutunog siya. Alam ko may mga copyright pa to eh. Wala akong gaano alam dun eh. Sana hindi to mga copyright. Yan, may signal na siya. Bumibigay na siya ng signal. Ibig sabihin, may pumapasok na doon. So volume, master volume niya. Naka-on na rin to. Tsaka to. Meron na siya mga boss. Ang mid-high pa lang pero ang ganda na ng tunog niya eh.
konting adjust lang sa low. Tapos yung mid high niya, hindi ko naman gaano ginalaw. Lakas kasi yung mid high niya eh. Yung low niya, isang guhit lang yung adjust ko. Dalawang guhit pa lang. Ang volume ko sa power amplifier 20 pa lang, hindi pa nasa gitna. Ang hirap kasi nakasan pa kasi maaga pa eh. Okay mga boss, salamat sa panunod. Sinare ko lang kasi dinadahan-dahan ko lang yung kung paano ko patutunugin, kung paano ko kukunik lahat. Kasi wala rin akong alam sa sounds eh. Ngayon pala ako, kaang-kaang pa lang ako eh, kaya sensya na kayo. Share ko lang kapag may gagawin ako ulit, kapag yung MCB na, sasabihin ko naman kung paano ko yung ginawa. Sige. Thank you mga boss.